For bisito. Jeep. Ito ay may sakit na ano. Kwak-kwak. Bite loop. Na Kwak-kwak. sinisipon. Kumukurok. Ito yan, yung 14. Pagka dumiin ng bahagya, nagkakalatukan. Lalagatukan yung andar. 14 meron. Alamin natin mamaya kung saan nagmula. At ang pinanggalingan ng lagatukan. Putol lang is. Agad. Atras. Oh, may kalso doon. Bagal oh. Alvin, in-neutral mo. Yeah, ako na. Upal. Neutral. In-neutral mo. Ako na. Okay. Isa dyan lang, sige. Naka ano lang. Okay, sige, atras pa. Yan. Abil. Okay. Hop, hop! Baba. Okay na yan. Abili ano. Kumakaw, kala mo may mamamatay. May tama na rin ito, ah. Cut! Babi ng ano, kahoy. Bin. Ano bang makina yan? Oho. Oho. Hindi yan, oho. Lagay mo dito yung tornilyo. Ambot ko. Ito, kalito. Parang tabing pagkakalagay ng ano na ito. Malalaman natin ngayon Less yan. kung saan Hindi kahit hindi naman gano'ng ibaba na yan eh. saan ang pinagbulan ng lagutok. Eh, sana dito lang. Mahirap kasi nating ano eh. Baklas Boy, hindi yan yun, boy. Mahaba yun. Isa. Masakit. Lagay mo dito rin yung bilog. Set. Tama na. Yun yung sabi doon oh. Doon lang. Ito. Okay na. Ano mo lang. Huwag yung crankcase. Yan. Oho. Oh, pera na. Kalma lang, kalma. Iabot niyan. Ah, dito ako sa pulya. Oho. Kapantar tayo, dalawa. Okay na yan, okay na yan. Hindi mo na maibaba na yan eh. Tapos na yan. Oh, ganyan na. Ululong ah. Baba mo konti. Gara, taas mo muna. Kakalpo pa. Up. Yun. Baba. Lumulong na. Yung. Okay na yan. Wow. Oho. Lalay lang naman eh. Mandag. Kaya pa. Up. Okay na. Baka hindi kaya matang-batang April. Baterya, baba nyo. Battery Albinoy. Albinoy. Ito na lang. Susuntukan. Pag Ang pinatulan. galon. Okay. Tingnan natin ang yabang mo. Gumagano yung dala yun eh. Gumagano na. Ano ba? Anong ganyan no? Sa part ng video na to, maririnig natin ang tunog na lumalagotok na akala natin ay sa loob ng makina. Pakinggan natin ang andar. Okay. Sentensya.
No, nakita Baklas na. Nakita na. Sa loob ng injection pump ang naririnig natin na lumalagotok at wala sa loob ng makina. Kaya tatanggalin na ang injection pump. Anong tatanggalin dyan Hindi pa alam na. So, bro, tigaga natin yung ano. Pistol. Sulit pataan eh. Sara mo na, isayawa na. Doon sa ano, ilpatong mo sa karton. Ayun oh, may conveyor tayo doon. Patong mo doon. Dito, may karton din yan. Bigyan mo nga. Naka-entrap mo ba? Ano naman sa ibabaw? Okay naman yung sa may balancer eh. Wala na siyang balance. Tugon lang. Ayan na guys. Sikotin natin na. Ang laki ng angat. Bababa. Video mo nga. Ayan, bababa. Bababa ah. Ang laki no. Umaukaw eh. Oh. Kaya inabot nito yung Oo. ano, Yung timing cover. Timing cover. Timing cover saka inabot niya yung pinaka housing. Siyempre, kumalog eh. Paano nangyari yun? Ano? Saan ang matras yun? Dito sa loob? Oh, sa loob. Babaklasin talaga. Yan kaya naman niya, hindi mo na hinintay na huminto yung supply sa highway. Dahil kung huminto, Ay, hindi wrecker ka. Siyempre, mamamatay ng kusa yan. Hindi na magsusupply ibig sabihin, ito lahat mababaklas talaga. Babaklasin talaga yan. Overhaul talaga abutin. May tama yung dito sa puwet eh. Diba inon natin kanina. Tama. Magasgas na. Ano yun? Ba't nahubong ka naman ah? Lakas naman tumahulong aso na yun. 180cc. Ayo, galing Blumentritt. Oh. Dumating na. Sira yung isa na to. Wala ka ba yung panghiwa mo dyan? Meron. Bigyan mo ka rin eh. Ano naman? Mahinang klase yung tagahiwa ko eh. Iba lang klase mo eh. Kunteng. Yan ako po. Kanya na. Ang galing. Okay na po. Huwag ginagawin. May makilig mo. Makiling makiling. Yan. Yan, makiling yan. Yan. Yung masang pala. Yan, gusto ko yung makiling tura. Dumi. Limitan. Ano to? Mga ito. Kumabalik pa Sa rin. likod. Oo. Wala, pinapay. Ano ba? Pinapay. Oh. Oh. Lapag. Pinapay. Tinitigas mo. Yung check mo kayo. Ayun lang kasi. Yung check mo. Bagyan lang yung napay. Bagyan mo sa kapit. Are. Ito may ito. Hindi pinapang ito. Ben, sakal yan. Ah, sakal. Pag ginagawa to. Bagyan yung mga. Ayun, pwede na. Sakal. Pwede na. Pwede ko ulit. Baka mas sigado. Wala na kaya. Ito. Nakaraw tawas. Puso pa sa dito. Dahil sa hindi na ipinagawa ang injection pump, bumili na ng surplus ang may-ari. Ikakabit na natin ang surplus para matesting na natin. Yan pang napakaginhawa na. Nakababa na. Nakababa. Yan, tuloy. Yung gawing loob, nakanganga. Yan. Diba? Sagat lang ako kasi. Hindi mo pwede upright. Ayan guys. At dahil sa nakasalpak na ang injection pump, pwede na itong isampa sa sasakyan para maikabit na at may testing. Tara.
Air cleaner na lang. Ay kakabay. Okay na. Okay. Okay. Up, ya. 7. Siyete yabe. Start. Okay, start. Okay. Tawan mo lang. Pinalaman na rin yung dati. Tumahimik yung makina, no? Tahimik siya ngayon. Palag talaga. Mababa lang ang minor.